Congressman Alan Cayetano. Ako ho ay barangay captain. Nahihirapan ho akong magpaliwanag sa mga tao. Yung sinasabi mong lahat ng pamilya ay bibigyan ay hindi naman totoo. Yung sinasabi mo, ang laging sinasabi ng mga tao, ang pakiusap ko lang ay hindi ka naman yata nakakatulong sa mamamayan natin, ay huwag ka nang magpadagdag ng problema at huwag ka nang magpagulo. Dito sa barangay ko, miniting kami ng Dswd, 2,500 families dito. Ang ibinigay laang sa aming form ay 821. Salain daw namin ang mahirap pa sa mahirap. Tapos sila ang mamimigay ng pera at sasalain pa uli nila. At pagka hindi validate na talagang mahirap, kukwestiyonin pa kami kung bakit napasama. Ay baka po pwedeng tulungan mo akong magpaliwanag sa mga tao. At laging ang pinanghahawakan nila ay yung sinabi mo. Kaya ang pakiusap ko sa iyo, Alan Cayetano, bago ka magsalita, antayin mo muna yung memo na nadating. Hindi ka na nakakatulong, nakakapagpagulo ka pa. Yung mga tao nagrereklamo sa akin, bakit daw hindi lahat? Ay ang dumating laan sa aking form at ibinigay laang ay 821 form. Ay ang pamilya dito ay 2,500. Laging video mo ang pinakikita ng mga tao. Baka gusto mo magpaliwanag, o kung gusto mo pumunta ka rito sa barangay ko, mag-usap tayo at patunayan mong tunay yung sinasabi mo. Kami mga barangay captain, lagi kaming nababatikos, ginagawa na namin ang tama, pero ang aming sahod ay honorarium pa rin. Ang liit na ng aming sahod, puro batikos pa ang aming ginagawa kahit tama na ang aming ginagawa. Pakisagot naman ang aking tanong, yung sinasabi mo sa live mo. Sige, ulitin ko na lang yung questions, pero may nagtatanong kasi na parang sinabi daw ng gobyerno or sinabi ko lahat bibigyan. Let me clarify po that. From the start, we've been very, very clear that there are 24.6 million Filipino families. Okay? And then let me inject another thing we have to clarify, household. For the purpose of yung emergency subsidy program, yung 5,000 to 8,000 pesos, the government has been using household and families interchangeably. No, but let me go back to that. But anyway, so there's 24.6 million families, or sometimes ginagamit ng gobyerno households. No, ganon din sa 4Ps. There are 4.4 million families po, ang mas technical na tama. Pero ginagamit din yung household. No, okay. So, based on that, yung 18 million are informal, part of our informal economy. Yung 6.6 million families are part of the formal economy. Iba po ang programa dyan. Doon po sa 6.6 million families po yun, ha? So, that's more than 30 million Filipinos. Yan po, may mga programang existing dyan, like sa DOLE. For example po, yung natigil at hindi nagsusweldo ngayon, pero nagbabayad kayo sa SSS. Yung isa po, yung binabanggit ni Sexani Dominguez sa akin kahapon, that they're working on a big program, no, for micro, small, and medium enterprises. Hindi ko siya pangungunahan. I told you this 2 weeks ago na that yung part of the stimulus is both big business and
micro, small, and medium enterprise, at tingin ko tama na unahin nila yung micro, small, and medium enterprise because more than 90% of employment nandyan. So tutulungan nila yan para yung mga employees nun, no? So dun sa iba nagtatanong na may trabaho at hindi kayo nakakasweldo ngayon, maaring dun kayo sa 6.6 million kasama. So ang sinabi po namin, kung qualified kayo sa 18 million, lahat kayo dapat meron. Now there was some confusion po on the forms because nga po of the interpretation and the guidelines. So I got a chance to speak to Sec Dominguez and Sec Rolly Bautista, USEC Amy, and the Office of Senator Bongo kahapon. Nagkaroon kami ng mabilisan na pag-uusap sa telepono. And kung titignan mo kasi yung guidelines, yung SAC or yung Social Amelioration Card, ito ay ginagamit pang identify. Pero ang nangyari sa implementation, kung ilan lang ang ibibigay sa city mo, yun din lang ang number of forms, di ba? So going back to the household, no? Kung titignan niyo po sa dictionary, ang nakalagay po ng meaning ng household, it's number of people in a house and measured as a unit, no? Other definitions is yung laman ng bahay, pero halimbawa sabay kayo kumakain or preparation and everything. So to give you context, hindi po lingid sa kaalaman ng Department of Finance at ng economic team that in fact in the Philippines, lalo sa highly urbanized, maraming pamilya sa isang bahay. So rather than mag-argue tayo kung sino tama, dictionary, etc., kasi nasa mga guidelines na yan, dun sa mga nakikinig na mag-i-implement, at tandaan nyo po, I'm addressing myself to the public, I'm addressing myself to the LGUs, hats off sa inyo talaga bumagsak ang problema, pero pakiusap nga ng Pangulo at tulungan ng national government. And of course, I'm talking to the national government, specifically Dswd and the task force, no? So, to take out confusion, Tagalogin na lang natin, o let's use the Filipino language. Ang isang bahay, maaring maraming pamilya. So kung ang laman ng bahay mo ay 3 pamilya, at 2 pamilya doon ay qualified, edi yung 2 pamilya makakatanggap. Kung 3 pamilya ay qualified, di yung 3. Kung 3 kayong nandyan at sa formal economy kayo, di ba? Example, hindi bahay, compound. So may mga kaibigan po ako sa compound nakatira, nandun pa yung magulang, 4 silang magkapatid, tig-isa silang bahay, yung bunso ay single, pero yung first, second at third na panganay ay meron ng pamilya, di ba? So actually, bibilangin mo ilan ang pamilya doon. So in dictionary terms, isang household 'yon, pero maraming pamilya. But as I said, because it's being used interchangeably sa mga guidelines, clarify namin, ang ibig sabihin ng household in this context is pamilya. So Tagalogin na lang natin, yung isang bahay maaring maraming pamilya, okay? Pero wag niyo po sisihin si Mayor, wag niyo pong sisihin si Kapitan, because there are only 2 possibilities sa mangyayari. Kasi ibibigay at ibibigay sa inyo to. One possibility is that hindi kayo qualified, and that means may ibang programa that you will qualify pag kailangan ka nun. But not the ESP program, no? Yung Emergency Subsidy Program. So maraming ibang program, Dswd, DOLE, Department of Agriculture, and then may inaayos po ang economic team led by Sec Dominguez for micro, small, and medium enterprises. And then later on, with the business community at yung mga nag-a-advise and kasama Central Bank, there will be more programs for the economy, no? The second possibility is that kulang talaga. Meaning, sa census, 50,000 households, and then 30,000 ang bibigyan, but in reality 70,000 na kayo at dapat bigyan ay 35. So dito po tayo nakikiusap na hindi sapat sa crisis na to yung whole of government approach. Whole of government po, ibig sabihin hindi magtuturoan yung gobyerno kay local government, national government, barangay, interagency, kongreso, executive, kailangan magtulong-tulong. This is really an all-of-people approach. Tayo-tayo na ang magtulungan lahat, no? So, yung sinasabing, yung isang question po ng isang reporter na tinatanong,
yung sinasabi daw ng ibang kapitan ay maghati-hati sa isang bahay. This may be a creative way to help and get you the help muna. So, mag-uusap po ulit kami ng DSWD today. May 2 USEC po na ibinigay po na contact. May matrix na po kami ng mga guidelines, may mga suggestion. May mga ano po may mga very successful na nagawa together. One example po niyan is with COA. And let me thank Sec Rolly and USEC Amy and Deputy Speaker El Rey Villafuerte. And of course, thank you to Chairman Aguinaldo. By working together, tanong ko lang po sir, pag sa isang pamilya po, meron pong isang senior citizen, then isang PWD, tapos isang solo parent, lahat po ba sila ay makakatanggap po ng Social Amelioration Fund? Director, narinig mo ba? Isa pong senior citizen, isa pong PWD, and ano po yung panghuli? O tinatanong niya kung sa isang pamilya ay merong ganyang mga miyembro, ay makakatanggap ba lahat? Ay hindi po. Ang ating pagbigay po ay per family po. It does not, bas ang importante lang po ay may isang eligible. So kumbaga po, may isang senior citizen or may isang PWD, may isang lactating mother. Pero kung halimbawa, lahat sila ho, miyembro ng tigi-isang pamilya, suma total, isang benepisyo lang po ang pwede nilang matanggap, all in all po. Alright, so clearly, Director, hindi po ito base doon sa household. Kasi yung isang bahay, minsan 3 pamilya nakatira eh. Opo, pero ang ano po dyan is ang ating Department of Finance, nagbabaho sila ng mga regional quotas kung ilan po ang ating mga beneficiaries po. Kasi po, ayon po sa batas, nag-target po sila ng 18 million households most affected by the COVID-19 crisis po. Siyempre, hindi natin maiwasan sa setting ng mga ibang mga bayan at syudad, isang bubong, isang bahay, pero may 2, 3 pamilya nakatira doon kasi mahirap nga. Siyempre, per family tayo kasi yung budget na bibigay namin sa inyo ay para makapagbili kayo ng inyong makakain, yung mga pangangailangan ninyo. So, siyempre, it's really per family. Pero, akin lang dyan, huwag nyo namang dayain na per family daw. So, si ganyan. So, parang nagpaparamihan na tayo ng social amelioration card, di ba? So, naghanap ng diskarte na para makarami tayo. Sabihin mo, ikaw, ibang pamilya ka. Ako, ibang pamilya. Tapos pupunta kayo kay barangay kapitan. Pupunta kay mayor. Mayor, ibang pamilya to. So, yun ang sinasabi ko. Siguro kailangan may konting self-assessment din ang ating mga kababayan. Marami po ang nangangailangan. So, if we can be a good neighbor, mabuti tayong tao sa ibang tao, gawin na lang po natin. Huwag lang tayo mag-take advantage dito.